Hey guys, I'm Keely Clogwas, Miss Teen Asia USA 2010, and I love Eastmore. Got goals, got dreams, I'm infatuated with nice things. I love money, might seem. This is my desire, I wanna need. Hey, all I do is eat shit and think about success. Cause man, I done had enough stress. But I beat every obstacle they put up back against the wall like a stove, so I cook. Hello? Good day, Marcito. Oi, kumusta, Belal? Kumusta, how are you, man? Okay naman. So, man, you have a fight this Friday in San Diego. Kamusta ang training natin for Ivan Valle? Okay naman. Okay yung training dito. Sparring combat, sparring, training namin okay. Napag-aralan namin yung ng kalaban. So, ready to go na kami ngayon. Ano ba style nito ni Valle? Ha? Ano ba style nitong makakalaban mo? Magalang din. At saka, ang tawag nito, yung nag-fake, mga ganon. Madalas yung ano niya, yung kaliwa niya marami siyang hook, at saka, yun yung sineset niya. Pero may ano kami doon, meron naman kaming planuhan doon sa mga ano niya, galaw niya, kaya okay lang. Oh, that's good. Talk about your training for this camp, kasi usually you go to Freddy's gym in the Wild Card to get some sparring, but since Freddy's in the Philippines helping Manny out, ano naman ang ginawa niyo this time around? Pero maganda yung sparring ngayon dahil hindi naman ka-sparring ko si Di Marco. At may mga team ko rin dito, yung iba na natutulungan ako. Kaya pa-iba-iba rin, sinukuha namin yung ano, medyo mabilis na kasi meron kaming ano din dito, siya na mabilis. Mm-hmm. And then si Di Marco. Kaya tingin ko maganda yung ano namin, yung ano, sparring ko dito. In preparation mo, no? And then let's talk about your support that you get in San Diego. Nung nandito UFC sa Miami last time around, I talked to a Muay Thai coach, Janex Alves from San Diego. So I was talking to him about you, and he had a lot of good things to say about you. And talk about your Muay Thai, man. Have you carried some of your Muay Thai into your boxing? Because you have a different style also when you fight in boxing. Sa boxing. Pero, tawag dito, siguro nakatulong din yung content, pero iba talaga pa gano'n eh. Boxing at saka may, at saka kickboxing, iba rin doon, sa Muay Thai. Si Janex, nakita ko siya noon, doon sa gym, nag-sparring din ako doon. Siguro, nagustuhan niya yung, performance doon, kaya siguro, Hindi ba naisip na mag-ano, man? Mag-MMA? Hindi. Makapapagliyan ako. Ngayon sa boxing, kasi boxing, ito talaga yung ano, malaki yan talaga. Saka sa MMA, kung maka-UFC ka lang, kailangan yung weight mo, malaki rin, uh-huh. Hindi ka mapas, Pero, sa boxing, malaki talaga sa boxing, pag hit mo yung championship, yung world championship. Kumbaga, suntukan na lang, no? So kung matalo mo ngayon tong si Ivan Valle, anong plano ng team mo? Who guys wanna shoot for next? Sa sunod pag-iisipan namin, pero sa amin wala kang pinipili na wala kang pinipili na kung saan doon, pero siyempre yung mga top opponent, yung tinatarget namin. Mm-hmm. And then, pero ngayon, pagkatapos ito, maka-relax muna, vacation muna, and then, balik ulit sa gym pagkatapos mo.
And pag may offer na malaki, ready kami doon. Talagang alin namin yun. Siyempre. At saka, the last time around, we were calling out Michael Katsidis. By the way, his bro... Yeah, anong update doon? Meron nakausap niyo ba Golden Boy or meron ba offers? Tingin ko ngayon kasi, iba sila, ganun din sa kalaban. Gusto nila yung big name din. Then, titingin lang sa akin, you know, wala pa talaga ako doon kumpara sa iba. Kaya siguro mas inano niya doon siguro kay Marquez. Kasi mas gusto rin niya yung big name. Pero darating din ako doon. Yeah. Diyan saan na yan, kailangan ko lang gumawa na pa ngayon. Kailangan ko lang gumawa ng mag-type-press, you know, sa pangalan ngayon para dumating dyan. Kailangan kong i-earn yun eh bago ko ma-face yung mga ano, yung mga ganun. Pero kung dumating man, wala akong talagang lalaban ako. Kumbaga, laban ko laban kahit sino, no? Oo nga. So ano naman, kwento mo sa amin yung suporta na nakuha mo sa Filipino community dyan sa San Diego. Malaki. Suporta sila dito. Lalo na, you know, ako na Filipino at saka nandito ako sa San Diego. Ewan ko, ako lang yata ang buksingero dito na Filipino. Uh-huh. Kaya, ang laki ng suporta na ina nila. Saka ngayon sa fight ngayon, maliit lang yung venue ng fight, pero and then yung iba sinabihan ko na na, you know, magmandali kayo bago kayo, you know, kung gusto nyo talaga baka maubusan na ano. Yes, talagang pinapakita talaga na yung suporta. Maganda. That's good. Ano naman epekto sa'yo nun? Na-encourage ka ba? Talaga bang nagpupursige? Siyempre, encourage dahil nalaban ako sa harap nila ngayon sa mga San Diego, representing San Diego. Kaya talagang gagawin ko yung the best ko sa laban na to. Saka, yung kung medyo mapahiya dito sa ngayon. Yeah. Kaya, okay na, okay rin ano. Pero meron, kinakabahan ka ba? Nabibigyan ka ba ng pressure o ginaganahan ka lang lalo? Mas ginaganahan ako, lalo, mas ginaganahan ako dahil, meron akong, sa paglaba ngayon, marami akong, dahil sa mga fans, saka masaya dahil, andyan sila, nanonood. Yeah. Hindi doon sa isdoon, na, wala masyadong hindi naman ako napipressure talaga. Yeah, mukha kang ganadong ganado ka eh. Pinagbubugbog mo lang yung mga huli mong kalaban eh.